9 from the field, 3 rebounds, and 2 assists. Reynel, itong Meralco, naka 42 points from inside the paint. And from the free throw line naman, 25 points yung nakuha nyo. Can you describe the aggressiveness Meralco showed tonight? Usually, lahat ng mga big guys na tulong-tulong ngayon. So, sobrang happy kami nga. Lahat kami, yun nga, nag-dominate namin yung train ngayon. Napag-usapan natin, yesterday, you celebrated your 42nd birthday. And how have you managed to, maintain that kind of play and maintain to be efficient para sa team mo at this point of your career? For me, I try to be ready every time. Kumbaga, ano man mangyari, kasi sabi ni coach na kailangan mag-ready ako. So, every time na tawagin ako, so ready naman ako. So, yun nga, siguro, discipline na lang sa sarili. Bukas, laban ulit kayo against Trainer Shine. How does the recovery time work? Of course, ngayon, titingnan namin yung film mamaya. So, pag-aaral namin kung mga game namin ni Coach Norman. So, yun lang, kailangan i-execute namin yung ano yung gusto niyang gawin. Baka may mga gusto kang batiyan at pasalamatan? Of course, gusto ko lang batiin sa lahat ng bumati sa akin. Thank you. Sa mga taga-Bacolod, Talisay, mga kaibigan ko, mama, papa ko. At saka yung anak ko sa Norway, pinsan ko sa Hawaii. Maraming salamat sa inyo. Saka sa mga PBA, thank you. Great job, congratulations, and happy birthday Thank again. you, thank you. Now we'll send you to the press room and to hear what Coach Norman Black has